Nilinaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o Bfar Region 1 na walang magiging kakulangan sa supply ng bangus ngayong holiday season. Nanindigan ng samahang magbabangus sa Pangasinan o sa MAPA na nananatiling matatag ang supply ng bangus sa merkado. Anila, hindi umano tumigil ang kooperatiba sa pagsusupply ng bangus, partikular na sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City na pinakapangunahing bentahan dito. Kinumpirma rin ng ilang bangus harvesters na bagamat magkakasunod na bagyo ang naranasan sa lalawigan nitong nakaraang mga buwan, ay hindi lubusang naapektuhan ang produksyon ng bangus. Sa kasalukuyan, naglalaro sa 150 hanggang 160 pesos ang standard price ng produkto, habang ang iba pang presyon nito ay dumedepende sa laking bibilihin ng mga consumer. Samantala, nararanasan sa ngayon ang tumal ng bentahan ng bangus ayon sa mga vendors, bagamat inaasang lalakas ito ilang araw bago ang Pasko. Mula sa IFM Dagupan, sa Idol ko, nilakot sa IFM. IFM News. IFM News. IFM News.